So for today's video ay ipapakita ko ho sa inyo ang hitsura ng Davao City landscapes or urban landscapes ano ng Davao City, yung aming cityscapes. So ito po yung makikita ho kasi natin dito kapag araw, no. So maging kayo once na pupunta kayo na Davao City, tapos iikot kayo within the vicinity of downtown area and then population district. So ganyan po yung makikita ho ninyo ng mga high-rise buildings, mga gusali, no, yung aming mga street views. Pero meron ho tayong ipapakita ho sa inyo naman dito na iba namang tanawin ng Davao City, no, yung kapag kagabi. So syempre, 'di ba, ang Davao City kapag kaaraw napakamaliwalas ng kalangitan, napakaganda ng ano ng aming mga daanan, yung mga streets ho namin malinis. Tapos may mga high-rise buildings na makikita ho natin or visible, no, in the naked eye. So kapag kagabi naman, iba naman ang perspective ng Davao. Magiging iba naman ang itsura, no, ng aming cityscapes, ng aming urban landscapes. So ngayon, yan po yung purpose ng video na to. Bakit ko ipapakita sa inyo yung gabi naman na view. So ano nga ba itsura ng cityscapes of Davao City during night time? Mula dito, makikita natin perfect spot itong ating kinatatayuan ngayon para makuha tayo ng footage nitong mga nagtataasang gusali dito sa may downtown area or sa ano, no, sa may heart of the city of Davao or sa si Siem Reap Street. Yan, no. Yung ganda tingnan, no. The vista, ayos, ganda talaga tong ano, tatlo. Parang mga ano, no, hari sa si Siem Reap na mga gusali. Kaso nga lang hindi natin makikita rito si ano, no, Mercocolo Hotel kasi nga nasa ano, nasa likod siya nitong ano, si Vivaldi Residences, yan, no. Yan. Tapos meron tayong nakikita ano, isang high-rise building din dito sa unahan. So ano lang to, ha, kumbaga parang ano lang to, bonus. Pabonus na lang to sa ating ginawang ano, tour dito sa may Gaisano Mall. So itong dalawang ano, mataas na gusali, ano yan, eh. Kung di nagkakamali, yan yung Simulant Master na Davao Paragon or Paragon Davao. Yan, Paragon Davao. So ngayon, wala pa tayong makikita ng ano, no. Hindi pa siya lumiliwanag, hindi pa siya umiilaw kasi hindi pa siya tapos, no. Under construction pa lang yung gusali na yan. Ayos, oh. Galing. Tapos ito namang isa, guys. Ano yan? Ateneo de Davao University. Ito, yung may ilaw na yan. Nice one. Di ba? Ilang floor ba si ano? Gano ba kataas si ilang meter bang ano, haba ni or taas nitong sa ni ano ni Ateneo de Davao University extension or expansion, you know, mataas yan, no. So sige, ako na lang i-estimate ko siya siguro nasa mga 9 to 10 floor. Mas mataas pa yan kaya ano, Gaisano Mall, no. I assumed lang, no. Yan, ganda, oh. Hindi pa tapos yan si ano, Tuoto, Pick Lane. So pag matapos yan, dagdag yan sa ano, city lights sa Davao City. So madadagdagan ang ano, ang ganda, no, ng ating ano, skyline dito sa may area ng si Siem Reap, heart of the city, population district, Davao City. Okay na, okay na ba tayo, no? Naka-screen grab na ba lahat? O yung ano, ha, ang ating video link, paki-share, paki-paste din pala. O paki-paste yung ano, video link natin para madadagdag yung engagement natin para mas marami pa makakanood ng ano, video na to. Thank you and bye-bye. Happy Halloween. Ayun nga pala, hindi lang pala yung ano, gusali na matataas diyan, no, or yung mga medium rise, isama na natin. So ulitin natin, nakikita natin dito. Ito si ano, no, yung hindi pa siya tapos nga, wala pang ilaw na si Paragon Davao. Ito naman ang pinakamataas na gusali sa buong isla ng Mindanao, 36th floor, si Yoro Towers or Vivaldi Residences by Yoro Tower. Merong Yoro Towers ano, ha, sa may Cubao, Quezon City. Tapos yan si Avila Tower by Ayala. Tapos ito naman si Tuoto Pick Lane. Hindi ko alam kung sino may-ari ng ano, sino ang developer ni Tuoto Pick Lane. Si Bulan Master din ba? Let me know in the comment box, nakalimutan ko na. Tapos ito naman ang The Pinnacle Hotel and Suites.
So yan naman ilang floor yan, nasa mga ano siguro no, mga 10th floor din siguro. Mataas yan eh. Tapos meron pa yung ano, patusok-tusok ang tawag dyan, parang basta parang pang pag may ano dyan, mahuhulog na eroplano matutusok eh. Yan lang. Tapos ano pa ba makikita natin dito? Metro Bank, syempre. Yan, Metro Bank sa Ramon Magsaysay Avenue. Tanaw din siya dito. So ngayon, dito naman tayo sa may northern side ng Davao, or facing northern part of Davao. Kung saan makikita ho natin yung mga gusali na yan, oh. So sino-sino nga ba yan sila? So that's Aeon Tower. Tama ba? Aeon Tower, no? Tama na ako, si Aeon Tower yan. That's Aeon Tower. Tapos hindi natin makita si ano, baka natabunan, no, si Inspiria. So ito namang mataas. So siguro si ano to, no, si Abrisa Tower, Abrisa's Place Tower. Tapos dito naman na area ay ito yung ano, yung pinuntahan natin sa may harap ng Dorian Hotel. Nakalimutan ko ng pangalan ng ano, ng building na yan. Basta may Japan-Japan. Eh, dahil ito naman ay land ko. So, dito naman na area. Tanasan na natin yung ano, no? Yung Davao Finance Center sa may Dacodao Loop, sa may SM Lanang Premier. Kaso nga lang, eh, mayroon tayong lighting dito sa loob ng ating ano, kinatatayuan. Kaya hindi natin sa'yo makita. Yan lang, no? Wala lang. Kaya meron na tayong transaction dito sa Gaisano Mall kasi kaya napadaan tayo. Ang ganda, no? Si Price Tower, hindi tayo makita. Kasi nasa angle din siguro, no? Hindi tayo makita siya. Si ano, nasa likod ni Landco. Since hindi natin makita yung itong gusaling misachira na to na condominium dito sa Davao City, hindi tayo yan makikita kapag doon tayo sa may peak or the peak or alfresco area ng Gaisano Mall of Davao, doon sa may 5th floor, kasi matatabunan nga to ng ano, no, ng ibang wall, no, ng Gaisano Mall. So kumbaga ito ay fronting of Gaisano Mall of Davao. So kung gusto nyo ito makita kapag araw man o gabi, gusto nyo makita itong gusali na to, tapos nasa Gaisano Mall ho kayo, pwede kayong lumabas ng Gaisano Mall tapos punta kayo dito sa flying over, or I mean overpass, no, sa footbridge siya. So makikita ho ninyo yan. So ito siya is ano lang siya, no, located lang ho siya, fronting lang ho yung ano, kanyang gusali sa Gaisano Mall of Davao. So makikita mo siya, and at the same time makikita mo ulit ang iba namang angle nitong si Euro Tower by Vivaldi Residence, ano, Vivaldi Residences by Euro Towers. And yan, sa likod naman ni Vivaldi Residences, yan yung sinumin ho natin, that's Marco Polo Hotel of Davao, na soon to operate na din, no. And syempre hindi rin natin pwedeng baliwalain itong Gaisano Mall of Davao, since ito isa to sa pinaka-iconic na gusali namin dito sa Davao City, na nagdadagdag ko talaga, or parang isa siya, no, sa may contribution sa napakagandang cityscapes ho namin, napakagandang urban landscape. Kasi itong Gaisano Mall of Davao ay medium rise siya, no? Meron siyang hanggang 6th floor kasama ang alfresco area. And of course, sama na rin natin itong ano, mga pailaw dito sa Victoria Plaza. Nung araw, ang pangalan dito sa Victoria Plaza to, no? Pero dahil nga sa nabili na ito ng NCCC Mall of Davao, kaya ginawa na siyang ano, NCCC Mall VP. So ang area na to is nagdadagdag din sa talaga ng ano, no, napakagandang kulay ng gabi dito sa Davao City, kasi nga napaka liwanag ng kanyang pailaw dito sa area. And of course, itong si Sida Hotel, meron ho tayong kuha niyan mamaya, overlooking, no. So Sida Hotel by Ayala, syempre pag sinabing Ayala Mall, no, mga Ayala family, magaling yan sa lagmawa ng township sa residential, condominium, hotel, and lifestyle mall. And of course, ang mga tulay, hindi natin makakalimutan, no, itong flying over dito sa Davao City, Agda Public Market. So mula rin dito, makikita mo rin from afar ang napakataas na Euro Tower. I mean, Vivaldi Residences by Euro Towers. So maliban naman dito sa tulay, puntahan na ho natin yung, ano, yung overlooking ng Bahada District, kung saan located ang 10 hectares na Ayala Township.
So yan. Pero itong isa na to, itong skeleton pa lang na gusali. That's Dorian Hotel ha. So napaka-iconic ko niyan. Kung napaka-iconic ni Marco Polo Hotels since yun po yung pinakaunang 5-star hotel sa Mindanao, Davao City or Davao City in the island of Mindanao. So ito naman siya ay iconic ko talaga siya kasi ang hotel na yan ay pinangalan ho talaga siya next to Davao City's icon fruit, no, or king of the fruit, Dorian. So that's Dorian Hotel. So may mga hearsay na ang nagmamayari niyan ay si mga Oy family, no, pero hearsay lang naman, no? So wala pa talaga nakita ng article na yung talagang namamayari yung Oy family. So yun, bali itong area na to dito, so nakadagdag yan si ano, si Dorian Hotel para pagandahin itong cityscapes in the skyline area of Bahada District. So yan po yun, yung sa harap naman ni Ayala Mall, fronting ho yan siya kay Ion Tower and Insperia Condominium. So maganda yung ano area na to dito kasi Taposida Hotel, so, kasi may mga high rise buildings, no, Ayala Company. So kahit paano itong mga Ayala, kahit pasabihin natin win-win situation, no? So kahit pasabihin natin business nila, kumikita sila sa mga Pilipino, at the same time itong mga Pilipino tayo ng mga Pilipino na ikinabang din naman sa kanilang pagiging visionary, no? Na pagiging napaka-business minded. So lahat ng mga syudad na malalaki ay talagang nilagyan nila ng mga townships, nilagyan nila ng mga business districts. Kaya yun, nagpo-provide siya ng, nag-generate siya ng jobs, trabaho, no? So income din siya kahit paano sa isang LGU. So madadagdagan yung GDP, yung revenue, at kung ano pang pwede nilang contribute sa isang city. So hindi lang yan naman talaga ang mga business owner na yan ay gumagawa ng business for their own, no? Kumbaga gumagawa rin sila ng business para sa buong community, para sa buong sambayan ng Pilipino. So yun lang siguro, no? So sana ay nagustuhan ho ninyo yung ating munting palabas na to na Davao City Landscapes. I mean, ano, Davao City Urban Landscapes and Davao City Cityscapes. Diba? So maganda ba siya? Ako nagagandahan ako sa syudad namin dito sa Davao City, lalo na kapag kagabi. Ito yung makikita ho natin ng mga view na tanawin, yung city lights na pahaganda. So malayo pa ang Davao City kung titignan natin yung ibang mga metro cities, no, mga metropolitan area sa Pilipinas. Pero masasabi kong malayo-layo na rin talaga ang Davao City.